Good morning everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate at repat ng ZZ plant or welcome plant. Let's start! For today's video, ire-recycle ko ho itong lumang lalagyan ng mineral water. Yan. Sa Wilkins ho ata ito or Absolute. Nilagyan lang ho ng butas gamit ang D4 or D5 na pako. Yan. Nilagay lang ho sa baga or uling. Then pag mainit na, itutusok ng ganyan yung pako para magkaroon ng butas. Sa paglagay ho ng butas, pwede kayong gumamit ng soldering iron o yung pang drill kung meron. Ito ho pala yung mga alaga kong ZZ plant or welcome plant. Yan. Nakatanim lang ho yan sa polybag sa ngayon. Nagtitrive ho sila sa bright indirect sunlight. Kasi pag medyo direktang naaarawan, nasusunog yung dahon. Maganda din ho silang indoor plant. Tapos yung pinagkukunan nila ng liwanag ay yung sa mga fluorescent lamp o yung sa mga ilaw. Mas prefer ko lang nga lang ho na ilagay sila dito sa labas kasi mas mabilis silang mamulaklak at lumago kapag iniiwan ko lang sila dito sa labas kumpara yung kapag alaga sila sa loob ng bahay. Pero maganda ho silang pang filter at pang purify ng hangin sa loob. So dito ko ho ilalagay sa lumang lalagyan ng mineral water yung ire-repat sa ngayon. At yung ipopropagate ho, since maliit pa naman, meron akong bakanteng paso. So dito ko ilalagay. Kung sensitibo nga po pala ang inyong balat, mas mainam na gumamit kayo ng guantes kasi medyo makati yung sap ng gantong halaman. Ito ho yung napili kong i-propagate sa ngayon. Since malago na siya at labas na ho yung ugat dito sa polybag. Ito ho yung ilalim niya. Sa pag-propagate ho nitong ZZ plant ay hihiwa-hiwain lang. Sa pag-propagate ho nito, hihiwa-hiwain lang o paghihiwa-hiwalayin itong rhizome. Ito na ho yung itsura. Sa pag-propagate ho, gamit itong itak. Pwede rin namang kutsilyo ang inyong gamitin kung anong available. Hihiwain lang ito. And then, dahan-dahan na paghiwalayin yung ugat. Ayan, so may nahiwalay na po akong
isa. Kung gusto nyong mas marami ang inyong ZZ plant, pwede nyo pa itong paghiwa-hiwalayin. Kaso mas prefer ko ho na kahit papano ay ganyan yung bilang ng stem. Yan. Ito ho yung bulb. Ito ho yung makati pag nahawakan, yung sap nung halaman. Ingatan lang na wag kuskusin yung malapit sa mata o yung sa mukha. Kasi medyo makati ho talaga ito. Yan. Pinaghihiwa-hiwalay ko sila kasi medyo alanganin na sa paso. Kapag ganito naman ho may hiwa, tutubo pa rin ho yan kahit ihiwalay nyo ng ganito. Kahit itanim nyo siya ng ganito, may tutubo pa rin ho ditong panibagong halaman. So, posible ho itong i-propagate via offshoot propagation, stem cutting, at sa leaf propagation. Medyo matagal nga lang kapag yung sa dahon, kaya mas prefer ko ho itong yung paghati-hati na lang nung mga rhizome. Ito naman ho yung natuyong bulaklak ng ZZ plant. Ito. Ito naman ho ay pwede pong paghiwalayin. Pwede nyo pang ihiwalay itong parteng ito. Yan. So, ito ho itsura niya. Pwede kayong magsimula kahit sa gantong bulb lang. Ito lang ho. O pwede rin namang sa kahit ganitong stem laang. Itusok nyo lang sa lupa. And then, alalay lang ng dilig. After a few months, magkakaroon na rin ho ito ng panibagong ganto. Sa pagtanim naman ho ng ZZ plant, yan daang inyong paso. Yan. And then, ilagay ho yung coco chops. Tinadtad lang ho itong bunot. Ginagamit ko lang ho kasi kung ano yung available dito sa paligid namin. Tapos, ito ho yung isa sa mga halaman na nahiwa ko kanina. Ilalagay lang ho ng ganyan. So, make sure ho na medyo nakaspread out yung ugat. And then, pwede nang ilagay yung lupa. Ito naman ho ay pinaghalo-halong rice hull, goat poop, at lupa.
And then tap tap tap. Pagkatapos, gantuin nyo lang. And that's it. Ganyan lang ho kadali mag-repot at mag-propagate ng ZZ plant. Tada! Ganito ho yung buong itsura niya. Yan. Ito naman ho yung sa second sample. Lagyan ulit ng coco chips sa ilalim. Ito ho yung natuyong bulaklak ng ZZ plant. Kulay puti ho siya kapag yung nasa prime nung bloom. Yan. Lalagay lang ho. Maglagay lang ng lupa hanggang sa mapuno yung lalagyan. Ayan, so ito na ho yung sa pangalawang cutting. And that's it for today's video. Ganito lang ho kadali mag-repot at propagate ng ZZ plant or welcome plant. Kung nagustuhan niyo po itong video, please subscribe para ma-update kayo sa tuwing may bagong content. For feedback, comments, or suggestions, iwan niyo lang ho sa comment section below. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!